Ito mga G, game. Palang sapot niya ito mga G. Yun mga G. Ito yung Gabaldon Gold natin na natalo dun sa Masbate ni Kadagit. Ito naman yung Cebu natin, luma na. Kita nyo naman sa mga picture, pakita ko na lang. Okay, isa natin mga G, game. Palang sapot niya ito mga G. Ayan mga G, kagata na sila mga G. Uy, ang tapang. 3 days yan mga G ha. Simula nung nakapangitlog, ang tapang ulit. Mga G, talagang dinakma niya na yung Cebu mga G. Uy, nakawala. Nakawala mga G, nakawala. Ayan o, nakawala pa mga G. Uy, pumapalag. Ba? Mga G o. Try natin na kunin mga G. Mga kagat, nakagatan din mga G. Nakagatan yung gold natin na gagamba. Mga agat to. Mga agat yung Cebu. Mga G. Medyo natakot na. Bigyan natin ng huling pasada mga G. Mga agat talaga mga G oh. Medyo nauulog tong gagamba na to. Ayan oh. Yun. Yun lang mga G. Gusto ko man tapusin yung laban na pagtapat-tapatin sana. Kaso baka burahin na ng YouTube. Huwag na natin gawin yun. Kasi nga yun yung tip ni Kadagit natin. Kasi uburahin din ng YouTube. Kaya yun, malamang yung mga matatagal ko ng videos, yung parehong mabagal na pinagtatapat ko, baka burahin yun. Again mga G, salamat sa panonood. Sana nag-i-enjoy kayo. God bless sa inyong lahat. Support natin lahat na nag-vlog. Yun lang, thank you and much love.